Hello po guys! So welcome back to my channel. So ang ating vlog for today ay pumunta po tayo ng East Asia Super League. Ito po this time laban po ng Korea at Philippines. Oh my God! So guys, bilhin po muna tayo ng drinks. And ito po soft drinks and alcohol. And meron din silang konting pagkain pero hindi masyadong masarap. Ay, guys, meron pa po pala ito. Yan, mga ganyan. And then, ito nga po pala ang view ng stadium. Ano siya? I heard, isa siya sa pinakamalaking stadium dito sa Japan. So, meron din po silang Pinoy food, arroz caldo, ayan. Pero ang in-order lang po namin is itong King's Dog at saka yung hamburger steak. Ayan na, jump ball na. So, yung red Philippines. Ay, yan, nakuha ng Pilipinas. Tapos yung white Koreans. Yan, makaka-score kaya sila. Let's see. Medyo nakakasad lang kasi medyo konti lang yung talagang Pilipino. 이게 맛있어 보여? 이게 뭐야? 맛은 괜찮았어요. 이거 먹다 되새기면 나서 좋은 것 같아. 일단 한 입 해봐. 밥안 먹었어? 밥안 먹었어? 해장으로 라면은 먹었는데 신난다. 배가 많이 고팠어. 오이시크나. 美味しい。 아지가 너. 美味しいですよ。 네, 아주 깨끗해요. 진짜 오이시크나. そんなまずくない。 Tatado tayo ngayon for now. First quarter. Guys, teamwork pa more, please. For San Miguel. Sabi ng mga kasama ko, kulang daw yung teamwork natin, mga Pilipino. Mga Korean. So guys, ito na, nasa second quarter na tayo. Pero malapit na itong matapos, mga 1 minute and 35 seconds na lang. And, ay, ito! Alam niyo, may isang Pinoy dun sa Korea. Napaka-ano niya, ang galing niya. Sayang lang, nasa Korea siya. Pero okay lang, that's work, you know. Ay, na, nakuha na naman ang Korea. Ako, lumalaki na ang ating apart, ang points apart. Naku po, Pinas, gambatte. Gambatte means good luck. Kaya niyan.
Lumalaban, lumalaban. Lang, go, go, go. Oh. 77. Sana, naglalakad si Kuya. Yeah, nice shot. Man, my face is swollen. After all this Shin ramen. Always scary. Not that bad. It's bad. All right, ladies and gentlemen, we'd like for you to... What are you laughing at? Your team is losing. Dad. We're still on the second period. I mean third. It's about to get on. I don't think so. That's not a gesture. But it's like they're doing the best. They're doing their best. Well, it's okay. Ang importante, lumalaban tayo, hindi tayo nag-give up, nag-play pa rin tayo, di ba? Oh, at ito, nag-change na sila ng sides because it's gonna be the third quarter now. And, yeah, ito na, malapit ko na maubos ang aking pagkain. Korean tea, si Abando. How's Filipino, guys? So guys, it's end up na sinearch ko siya sa Google and Pinoy nga siya guys. Kaya alam niyo yun yung ramdam natin talaga kung sino Pilipino o hindi. Ito Pilipino siya. Kaya kahit Korean siya, cheer pa rin ako sa kanya. Diba? Ang galing niya talaga guys. Filipino professional basketball player. Favorite number 9, Rodell, first personal. Maya. And the end of the third quarter, the score is 109. With Vivian with 65 in the lead. Take it away, the win. Pero congrats sa Korea. By the way guys, so ito nga po pala ating outfit of the day. Sa toilet, yes, thank you. Sayang guys, hindi tayo nanalo. Pero okay lang, ang dami kong nakitang mga Pilipino po rito. I feel na parang nasa Pinas ako ulit. I miss Philippines. Pero yun, ganun talaga. Minsan may talo, may panalo. You know? So, dito na po magtatapos ang ating vlog of the day. And thank you so much for watching. I hope you enjoyed my video. And I'll see you guys in my next vlog. Bye! Mwah!